Ayan. Hi. How are you? Okay. For being the 100 million Filipino citizen, congratulations, ha? Congratulations. And this is for you. Birthday gift. Maraming salamat din po kay Mayor Daddy o maraming salamat po sa pagpapaunlak po sa amin dito ngayon. At sa lahat po ng mga tumulong po sa amin, maraming salamat. Lalo na lang po sa pagpapong po ng provincial po ng Capanes. Sila po lahat laging gumagabay po sa amin. Pati po kay Kalpana, maraming salamat po sa inyo lahat.